anak ko. Simula na to ng aming general make ayos-ayos of our room with Batingting and Gwen Comang kapag nandito si Gwen. So, dito siya mag-stay. Dito kami matutulog. And our cabinet, actually, yun nga, yun yung sinasabi kong laylay dito, kailangan malagyan ng support. And napakarami po dapat na iba pang ayusin yung mga gamit. And even yung gamitin na namin gagamitin. Sabi ni Bating kasi, she's requesting or suggesting na i-anuhan ng plywood sa ulo ng banda dito, tsaka sa unahan, para na sa ganun, magkaroon na konting privacy, para magbibihis kami, hindi naman kami expose sa labas. Ano? So, samahan nyo kami sa whole day process nitong aming gagawin na paglilinis. So, medyo busy. Ayan. Dahil hindi na rin kaya ng aking powers, no? Itong aking labahin, iuutos ko na lang sa aking tauhan dahil na sa ganun. Wala kaming pasok ngayon. At least mabigyan ko man lang sila ng baby racket. Nina, ayaw na pagtampo, Nina, ha? Ay na ba? Ano? Sabi ko na kay Brenda, mami. Sabi ko kay Brenda. Yung Go Rob! Go Rob 107! Go Rob 107! May rep kami dito kagapon. Hindi ko pabalik kayo, bakit kayo mag-sponsor? Hindi ko pabalik siya. Alam ko siya, balik ko. Oy, ako yung bumili ng foam ko, mga bags. Kaya sabi ko, kapag meron, especially binibigyan naman ako ng racket ni Brenda. And I have my own business naman na ngayon. So, most of the time, kung ano yung mga kailangan ko dito. Kaya, kung mapapansin nyo, napakarami kong gamit, yes. Kasi, ayun, sa labas mo na yan, anak, kasi natin, babarnisan. And, balutan na lang natin ng linoleum. Linoleum, ilang mesa. Kuha ka naman kahoy dyan, pagputang daan ni Be. Pagputang lamay. Anuhan natin na Kaya dahil tanggalan yung daan ni Kadini, butang ang kuha no. Yeah. So, dito na po yung, kahapon, nag-limit na po yung sa aking karinderya. So, ngayon sa a la carte naman. Ay! Totoo ba to? Totoo ba to? Umabot sa ano? Kasi 2 weeks. Oo, 2 weeks. Andiyan na yung listahan. Ay, hindi. Oh, kasi last Friday hindi ko nakuha. Tapos itong 4 days. 3 days na nag-absent ako. Bakit? Sinimba ko, anak ko. Nga pala, nag-birthday siya. Oh, anyway, since wala naman tayong pasok ngayon, labahan mo na yan. Yay! Sinabihan ko kasi si gusto mo ba magtinda? Si Michelle. Ay, mga teachers of senior high. Oh, yun nga lang daw. Kaya lang aalis. Basta business daw. Aalis naman kasi sila ngayon. Punta silang balikan sa... Balingasag. Bagong schedule. Simula ngayong linggo daw. So, tapos masakit ang katawan niya. So, dapat siya paglalabay. Oh, Yan na, anak, oh. May isang nga sana sila ngayon schedule is kinancel daw na daw sa Lourdes kasi simula ngayong linggo. Wala na yun. Wala yung Friday. Wala na One Friday. 4-day classes Lahat lang ng siya. schedule nila Friday at saka Saturday. Nilipat na sa Baligasag. Monday to Thursday. Nakita ko ngayon po si GMD. So, ayun na nga. So, parang Kamusta si Kay Herme? Murag na itong lagi kami. mukha ba akong pumut? Bakit maputi ba ako dati? Oo. So, wag ka na mag-expect ng pasalubong. Yan na yung sa'yo. Hindi ka natarakin. Yay! Kaya naman magsimula. Ay! Simula na tayo. Nag-ano pa naman sila, nagbabalaw pa. Tulungan mo muna ako rito magkape. Saan? Galing po ako sa labas. And sabi ko, bibili ako linodyo para sa pin. Ang nabili ko, bateng. Saksakan! Sana ka! Para may outlet na tayo kaagad! The most important thing in this world, as of now, is the electricity. Yan, yung blue, punta niyan. Diba, hiwalay na. So, nagsisegregate si... Ano si Rhea? Sabi nung si Rhea, no? Nag-iba na si Rhea. Ayun na pa sila Rhea. Sino hati tayo dito sa ano ha? Sa wire ba? Take 5 tayo, sukatin natin. So, that's it! Malapit na. Ayun ba isa kong punda? Ito, ako
Dami pala ng mga So, eto na mga moms, nalagyan na natin siya ng sapin. Yan. So, ngayon, it's time to set up my outfits! Yung aking mga damit. So, dito ko siya ilalagay. Ayusin natin. So, yung iba natin mga dress. Dresses. Ay, ginubilig tubig. Idayan, ganun. Laban na ganyan siya sa... Hand wash. Hindi naman marunong yung mga ano ko, costume ko. Ano, tingnan. Itin nga eh. Basta kay Isa na niya. Sana ba itong porn na naon tingnan? Pero masarap pag kublo Sana ko. ba ito naon pag-ihaw? Yes, kaya pa. Thank you so much. Thank you so much for helping me. Yung leather, hindi na ha. Hindi na ginugusto. Thank you. So ngayon, dito naman. Actually, ang hirap tapusin sa dami ng gamit. But Tingting is now making our saksakan. Kabalo mo naman yan, Nina. Yabo. Make sure everything is okay. Gamitin ito? Oh. Gamitin daw ito ni Bimboy. Alakart niya. Okay. Yun nandito sa gilid. Gagamitin din yan? Ito lang ata. Ito ata yung gusto niya kasi ano, flat lahat. Okay. Kasi plywood. Susi? Doon? Sa motor? Ay, hindi man. Tsaka mamsi, di ba? Sa akin daw. Eh, kung may duplicate? Oo. Andun sa bahay. Na. Kailangan ma-settle na natin yung tanan. Gamit ka ng silig, Ting? Naman. Unti na lang. Matatapos na ako. Unti-unti na lang mga moms. Kasi yung mga plancha ko naman, yung blower, yung steamer, lahat ng gamit namin for makeup, isiset ko na rin sa gilid. Ayun na. So, andito na mga sangkabeksan. Ang sisipan. Hindi ka na kaon na ba? Hindi sila mapalit sila kung. Magpalit mo? Sila. Sana all. Kaon na muna tayo. Para diya sa kwarto. Yan. So, dito naman is... Hala, karaoke! Hala, naapay ano, si Chururut Ana. Asan ang karaoke? Ito. TV, di ba mamaya? Oo. At so, 4 na TV ang bibilhin. Tara. Magpapacheck up na ba tayo? Ano bang TV yun? Siguro yung pinaka... Ayan, oo. Hala, pa. Ayan. Magngangalan tayo. Delikado pala dito, delikado rito. Oo, nagra-rap na sila. Window ka rin. Ano man ako na. Okay, mana. Okay. Sa Kilawin. So this is what we call the Kilawin tabudlos. Yan. Ay, si tawag gani? Ano tawag gani? Against ka, Day, Paloma. This is, ha? Kayong ko, mana siya, Maranay. Parang malalaki yan sa Maranay. Maliit yung Malangs- malanay kasi. Malangsi na yan. Kasi malaki na. Gansi. Malagansi. Whitney! Agad lang daw. At meron din. So, lalagyan natin ng suka dito sa sukang may timpla. May So, ano taba-taba pa ang na meron yan. dyan, Paloma? Ano yung green? Lang. Sili at saka ano na. Walang asin, walang panimpla. na siya? Meron na lahat na. Okay. And, lalagyan natin ng lemon. Pigaan na kalamansi. Anong Tagalog ng limonsito? Ha? Yeah. Anong Tagalog Lemon. ng limonsito? Kalamansi. Very good. Tara. Tapos, and ang ating luya at sibuyas na marami. Mas marami kasi mas masarap. Diba? Mas Yes. maraming Sarap. ricados, Mas malasa. mas malasa, masarap, mas Malinamnam. matimbang, mabigat. Talaga. Yan. And ang ating suka, na siya po ang modern, na siya po si Dato Puti. Yes, tayo. So, go. Karapot tayo. Ako mag-ilom ram dito. Ayan, so ilagay na ang suka na maraming sili with tabon-tabon. And suha. Nangangasim ako. And ilagay na ang cucumber. Pipino. Tapos kakamayin mo ulit yan lahat. Maghalo. Paghalak kamay yun Sarap pag kinilaw pag may patola. Matulog din na kung ano. Mamainit naman. Halo. Wow! Kalami. At, At ilalagay na yun sa oven for
Ano, ibe? 50 days sa mag-uod. Ito naman ang una na binalot sa dahon ng Lamig saging. ko yun. Mangga. Mangga. So, one of my favorite. Huwag kayo pa siguro sa drone. No, as number 1 vlog. Yan, finally, natapos na di ba? Meron akong sabitan ng light yan. Ang aking mga gamit. Yan. Nakatupi, nakaayos na yun dyan. Diba? So, nagsasabi po na hindi naman po lahat is gumagastos din naman po kami. Nag-ano rin kami tumutulong din kami dito kay Brenda kung ano yung mga pwede namin bilihin, especially para sa mga personal namin gamit, no? Yan. Pero syempre, again, thank you so much for this special room. Kasi at least meron na kaming dagdag na mahihigaan kasi mostly kapag andito kami lahat, nagsisiksika kami sa room or sa sala or sa waiting area. So ngayon, na-maximize lang din ni Brenda yung space dito sa canteen. Since wala naman nang kumakain dito ng mga customer, ginawa na lang din yan tong room. And what else? All we have to do is, syempre, linisin na lang din ito. Yung responsibilidad namin na linisin na ito at alagaan itong pwesto na to, paayusin, pagandahin. And ayan nga pala, sa aking altar, sa aming altar dito sa loob. So, ano yan, tapat yan ng pinto. So, pagpasok mo, yan ang ganda mong bubungad. Pero, ililipat ko to sa kantin ko, yung red ang dadalhin ko rito. Diba, ganda. God bless everyone. Thank you so much for watching. Nagpawisan ako. Tapusin na namin yung paglalaba. Tulungan ko na si Diane doon. See ya.